lahat mga kaibigan na uh, always a prayer okay, for sa tayo na sa wala uh, tayo na sa kalagayan. Punta na tayo sa, sa lesson natin. Lesson proper, ang today's video ay tungkol sa uh, tungkol sa DDR na uh, Anong kailangan nyo malama sa DDR Pero ito ay uh, sa, simpleng pagpapaliwanag lang taglish uh, Taglis nga ito uh, Kung yung tungkol doon sa mga ports sa, uh, sa back panel ng isang DDR uh, later on, didiscussin ko rin yung iba pero kung sa tingin ko kulang pa yung diniscuss ko tungkol sa DBR nito ito uh, asahan nyo parang magkakaroon ng parang part 2 or extension ng tungkol sa DBR Okay, so without further ado, sana masimul natin. Eto na yun! Okay, so ano uh, Let's start our lesson na. Okay, so ngayon, papakita ko sa inyo Uh, for the meantime, tatlong klasing DVR muna uh, namely itong uh, cloud DVR uh, noong unang panahon may tinatawag na non-cloud DVR, yun yung ginagamitan ng port forwarding uh, usually sa mga internet service provider, yung parang nagre-request ka ng buksan yung port para makita mo yung uh, video footage yung live so sa ngayon, medyo hindi na yun ang pinapractice ngayon kasi hindi siya user friendly Actually, ang tagal ko rin pinag-aralan yun. At saka, hindi lahat ng internet service provider pumapayag do sa port opening. So, nag request yung DVR mo, nag request yung iyong uh, modem para buksan yung port para makita yung mapasok mo itong DVR mo, makonfigure mo, etc. etc. Pero, minsan lumalabas, may problema yung system nila hindi rin makapasok. Kaya sa ngayon, hindi na masyadong ginagamit yung non-cloud DVR kasi ang non-cloud DVR ay na-face out na, na-obsolete na. Actually, wala nang lumalabas doon ngayon. Uh, ngayon, ang lumalabas na ay cloud DVR. Ito, cloud-based na. So, merong parang website. Ang isang manufacturer, doon mo kukunin yung mga footage doon ka pupunta gamit ang mga tinatawag na serial number or yung ID number. O, oh, dati yung ginagamit dati nung una, nung port forwarding pa, ano, uh, IP address. Eh, pag nagpalit ng IP address, ang uh, customer, ah, ang, uh, ang service provider, mag-iiba na. So, magre-reconfigure ka na naman. Pero, siguro, masyadong malalim na at masyadong technical yung tungkol doon. So, hindi ko na, hindi na natin masyadong didiscuss yun. Anyway, hindi na naman ginagamit yung ano ngayon yung uh, <coughs> uh, non-cloud DVR, so ito na yung available ngayon, napaka user friendly hindi mo na kailangan mag-request ng port opening, opening uh, port opening sa sa internet service provider, okay so ito yung isa, so cloud DVR DVR nga pala by the way yung ibig sabihin ng DVR ay digital video recorder, okay so ito naman yung isa uh, ito naman yung isa, tawag naman dito ay ay ah uh, NVR. Yan. So, mga mo, medyo kakunti lang yung mga ports niya. Isang, uh, isang LAN port lang. Tapos, dalawang audio. Tapos, USB isa lang. Tapos, isang HDMI. So, kung pagtabihin natin, yan, para makita niya yung diferensya. Yan. So, yan. Diba? So, magkaiba sila. Okay? So, ito naman yung isa tingnan naman yung isa. Ang tag mo nandito ay NVR din siya. Kasi ano siya, ang ginagamitan siya ng mga IP camera. By the way, pag sinabi nga palang NVR, ang gagamitin mo ditong camera ay IP camera. Pagka naman yung cloud, uh, DVR, ang gagamitin mo naman doon yung mga analog high definition or AHD or yung mga HDCBI uh, HDTBI o kaya yung mga analog na sino ng camera. Depende kung kung kakayanin ng DVR mo. So, ibig sabihin, iba yung camera ang ginagamit sa NBR, IP camera, iba yung ginagamit na camera sa DVR, yung mga analog na camera. Okay? So, pero yung mga labas ngayon ng mga mga camera na ginagamit ginagamitan ng DVR. Hindi naman parang hindi na rin siya analog kasi ganang mga high definition na rin siya eh. Tsaka pixel na rin minag-uusapan. 2, meg 2 megapixel, 4 megapixel. So, ang linaw na rin. At tsaka halos na di na rin. So, medyo malalim, malalim na naman, medyo technical. Kasi may tinatawag tayong encryption. Uh, yung by H.264 o H.265. Pero, later on na lang natin i-discuss Basta sa ngayon, mag-focus muna tayo sa sa klase ng DDR at kung ano yung functionality, especially ng mga ports, Uh, sa back panel. Okay? So sa ngayon, hindi muna natin didiscussin itong itong uh, wireless NVR. kaya siya may antenna, ang ginagamit na camera diyan ay wireless antenna, uh, wireless uh, camera. Okay? So tabi mo na siya. By the way, itong mga camera nitong pala, ay itong mga pala mga DVR ko na 'to ay ay ito yung mga spare na ginagamit ko sa mga customer ko pagka pinapahiram ko sa kanila. Okay? O oh, lahat tumatakbo yan. Yan. So, set aside din muna natin yan. So, mag-focus muna tayo dito sa Cloud DVR. So, Cloud DVR kasi, um, ito yung commonly use ngayon kasi medyo, ano siya, medyo madaling i-configure, madaling gamitin, kahit common na tao, kayang-kayang. Okay, so, let's start. Tingnan natin dito. Napasin mo, may merong apat na BNC uh, uh, port siya, video in. Ibig sabihin, ibig sabihin, port channel siya. Apat na camera ang kayang kabit dito. Okay? So, ang ginagamit dyan ay uh, BNC, uh, BNC connector. Ayan, ganyan na itsura. Ayan. So, mapansin mo, meron siyang parang kanal, you know. Meron siyang kanal yun yung tinatama dito, yan sa mga parang kuntil na yan. Para pag pinasak mong ganyan, pakita ko sa inyo, yun oh, kailan tatapat nyo yung kanal, doon sa parang kuntil na, tutulak nyo, tapos pipihitin niya ng clockwise, para mag lock, yan lock na siya, secure na siya. Kung kakalasin mo naman, tatanggalin mo, tutulak mo muna, yan oh, kita mo may spring yan, tulak mo muna, tapos pihit mo ng counterclockwise, yan. So, huwag mo siyang hihilahin ng hindi pala kasi mabubunot yan, masisira. Later, hindi siya gagana, eh, bubunotin mo lang, biglang nasira pa. Okay? So, yan. Uh, dumako naman tayo dito sa susunod na ports, which is yung audio. Uh, dalawang ano yan, audio out, tsaka audio in. Ang audio in, yan yung papasok, siyempre. Uh, ito naman yung out. Ano yung ibig sabihin? Yung audio in, dyan sinasaksak yung mga may built-in na camera, uh, may built-in na microphone sa camera. May mga lumabas na ganoon ng camera ngayon. Meron na siyang uh, microphone. Sabi so, sibihin, yung lahat ng mga capture niya na sound, yung mga chismisa ng kapitbahay, misa na yung sa mga budol-budol sa mga kahera, yung mga chismisa ng mga empleyado niyo na pinagchichismisan ng boss niyo, parang ganyan. Yan masasagap niyan. Marami akong customer na nagpakabit ng ganoon. Ganito yung kinakabit na microphone pagka gusto mo yung separate microphone. Yan, ganyan. Yan. Maliit yan. Discrete yan. Pwedeng-pwedeng itago. Parang bag kumbaga ang dating. Okay? So, going back here. So, ito, ginagamit, ginagamit naman dito na connector ay RCA. Yan, ganyan. So, mapasin nyo, kulay dilaw siya. Ang sabihin, uh, ito, sample ko lang to pero sa totoo lang, usually, pag audio, ay red and, uh, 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 and, and, uh, kasi nung, kung naalala nyo, do sa mga medyo may edad na, nakagaya ko, uh, kung naalala nyo yung Betamax, pa nung una, at saka yung VHS, uh, VHS ba yun? Yun. Pag ginagamitan na niyang, ano, ng, uh, uh, audio video cable usually ganito yan RCA tawag yan tatlo yan may, ang dilaw usually sa video ang tapos yung ano yung red and white para naman sa left and right ng para stereo sound ng audio. Okay? So, yan. Ito, ito namang, ito yung audio yan, ha? Galing yan sa camera. Na built in microphone. Or, ito nga, yung ganito nga na separate na na, ano, na tawag dito, na microphone. Na discrete. Okay. So, dito naman lalabas yung sound. Kung gusto mong marinig siya sa kung hindi pinag-uusapan ng live. Pwede mong pwede mong kabit sa stereo, pwede mong kabit sa separate na na speaker, pwede mong kabit sa TV na merong audio input na RCA din. Gagawa ka ng ganitong dalawa, saksak mo dito, saksak mo dito sa ano, marig mo na. Pero at the same time, pwede mong i-configure ang DVR na yung, yung naririnig nila ay masave dito sa loob. Yun yung ang purpose. So, dalawa na si-save nyo. Video at saka audio. Kaya importante rin yan maganda rin ng merong audio kasi halimbawa may mga nangyaring ganyan na pwede mong i-save sa kumbaga parang ebidensya o sinabi niya si ganyan siya siya o nakita ganyan gan usually sa mga court mga ebidensya or, or prueba uh, magagamit yan so ma ma malaking bagay din yan Nakaka-save na kayo ng video nakaka-save pa kayo ng audio okay so yan yan ang purpose niya BJ naman ang BJ naman ito naman yung output display so palabas siya Kumbaga, yung mga kuha ng camera dito makikita. Lalabas niya sa sa PC monitor. Usually ang mga may VGA ay PC monitor. Ang mga TV ngayon, meron pa rin naman. Pero yung mga bagong labas sa TV ngayon, wala nang DJ uh, port eh. So usually ito ginagamit lang sa mga pang PC monitor. Yung naman, mga bagong TV ngayon, may uh, meron lang silang mga HDMI uh, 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 uh input uh, ports. So, kung magkasakuhan ito, pupunta sa TV, usually mga 32 inches, 40 yan, meron na yan. Uh, pero may mga lumabas pa rin modelo ng, ano, ng mga TV ngayon na both meron. Meron siyang BGA, meron siyang ang, uh, HDMI, at meron din siyang RCA. Ito na nga yung sa RCA. Ito na nga. Mapapansin nyo, parang BNC din ang tsura niya. Actually, BNC na nga siya. Ito yung ginagamit. No? Gagamitin, niya, gagamitin din yan ito na, na yan ganun din parang may lock din siya. Meron din siyang parang kanal ganyan sa kabilang dulo naman ganito oh, usually dilaw yan ganyan video input okay sa dito nga pala balikan lang natin tong, tong dj na ito uh, ginagamit dyan na uh, cable e eh, ganito <clears throat> ginagamit dyan cable syempre alam mo yan yan dj cable ganito yan yan ganyan Okay? So, mapansin mo, meron niyang parang labing limang pins. So, hindi siya pantay-pantay. May purpose yan eh. Tsaka mapansin mo, medyo trapezoidal yung pinakong, itong pinakang parang ano nila. Yung parang guard. Para, ang purpose niyan, para pag sinaksak mo, hindi siya magkabaligtad. So, kailangan tama. Okay? Ayan, pag naganyan na, isisecure mo na, ilalak mo na yung ganyan. Para kahit madali, hindi yan basa-basa mabubungot. Okay? Ngayon, huwag niyong piliting ipasok. Kasi baka mamaya, eh, mali pa rin pasok niyo. Baligtad pala. Na persa, papasok din. Pero, mababali na ito, itong mga pins na yan. Wala na. Hindi na basa-basa may, baka hindi na may balik. Pwede mo tuwirin, pero minsan hindi na mababalik na. Uh, nasisira na. Sayang. Ito naman sa HDMI, uh, HDMI naman, ganito naman ang ginagamit. Yan, siyempre. Doon sa mga hindi masyadong pamilyar, Pakita ko na rin to. O, ayan, ganyan na tsura. Parang ganun din, o. Oh. Uh, trapezoidal din siya. Yan o. Oh. para hindi siya magkabaliktad. Kung ganito lang pasok niya, ganitong pasok. Yan o. Oh. Yan Oh. Medyo magalit din siya. Mas pagbago ganyan. Yan. You know? So, ito may tip ako sa inyo ha. Yung mga tip nga pala, huwag nyo ano, uh, inyong tandaan yung mga tip para nakakatipid kasi ito ng oras tsaka pagod ah uh, mahalaga yung um, oras. Kasi, pag nagkamali kayo, ulit na naman. saka minsan, nadadamage. Ngayon, ito isang, isang tip ko sa inyo. Huwag niyang basta ito, pilitin niyang huwag lagi madadali. Kasi pag ito ito, sa katagalan, yan ay lumuwag at nag, uh, nagkaroon ng lost contact. Nag-lose uh, ang kanyang, uh, yun na, uh, ng connection. Siyempre, mawawala yung display. Ganon din dito. Pakilang so, ingatan nyo. Yun ang isang tip ko. Okay, so yun. Tapos next, susunod naman ay itong sa sa internet. Ang internet naman, siyempre gagamitan natin ng ganito. Ang tawag dyan ay RJ45 gamit tong UTP cable. Tong ginagamit sa internet. Oh, meron yang ang meron yang lamang meron yang lamang uh, walo na wire maliliit oh, mga payat oh, mabilis naman 'yan. Mabilis maputol. So, dito yung ginagamit. Kaya kailangan, pagsisin. Meron ako nga gawin separate video tungkol din sa pag, uh, pagkikrimp ng uh, ng uh, RJ45. Kaya hindi ko na pwedeng madiscuss dito kasi nga uh, dahan-dahan lang kumbaga. Kaya, importante nga mag-subscribe kayo at saka click nyo yung notification bell. I-like nyo, mag-comment kayo at i-share naman. Okay? Para naman na uh, maraming makaalam. At the same time, kayo manan Okay? So, yan. Nasaksak mo lang yung ganyan. Siyempre, may, yung mapasin mo, medyo may... Meron yung parang korte ha? Ah. Pag sinaksak mo yung ganyan, naglalak yun, eh. Taka, yan. ko ang galing. Para mag-lock. Yan. Pag saksak mo, yun, dapat tutunog siyang gano'n, eh. Pagka mayroong traffic yan, may sabihin, umiilaw na yan. Pag bukas na, may sabihin, good na yung connection mo. Kasi ito, misang pagkikrimp kasi, pag nagkamali kayo ng cream dito, hindi ito gagana na maayos. Meron ditong apat na wire na, na yun lang ang gumagana eh. Pagka sa network, ka, sa LAN lang. Pero may separate video nga ako doon na gagawin. So, kung paano. Pag, uh, kikrimp yan. Kaya aabangan niyo Ha? Okay. So next. Ito naman. USB. Pero yung USB, so diyan sinasaksak yung mouse. Siyempre para makontrol mo. Parang computer din to. So kailangan mo lang mouse. So, dito naman yung mouse. At dito naman yung saksakan ng USB flash drive or thumb drive. Uh, kung halimbawa yun nga, may, may nangyari, kailangan mo na ebidensya at kailangan mong save sa USB flash drive, dito yung sinasaksak. Yun yung mga gagawin mong uh, ebidensya sa court o kaya sa barangay na para mapatunayan kung ano yung mga nangyari. Kasi pag hindi mo ginawa yun, uh, nabubura kasi ang laman nito, yung record pag hindi mo agad nailipat kaya kailangan uh, listo ko doon abangan mo okay so next is yung power supply naman sa power supply naman uh, kung mapansin nyo nakalagay dyan may 12 volts ngayon uh, pag bilhin nyo naman ng pagbili ng DDR may kasama nga ano yan, power supply pero kailangan wag kayo magkakamali kailangan wag niya sasaksakan siya ng 24 volts baka na nagabalik tayo nagapalit 24 volts pala. So, napasaksak. Wasak ito. So, dapat yung tama lang yung, yung 12 volts lang talaga. ah uh, sa isang araw, meron akong ano, meron akong binyong, bidyong gagawin na separate. Kasi itong ano, itong mga power supply kasi, may kanya-kanyang rating kasi yan. Yan, di ba? Meron niyang nakalagay na 12 volts, ganyan, di ba? O, 2.67 amperes yung output, Oh ipapaliwanag ko sa inyo kung anong ibig sabihin ng mga ng mga nakasulat diyan. Kasi maimportante ito kasi pag hindi niyo ito masyadong natunan, baka mamaya ay eh, magkamali kayo ay eh, masira pa 'yung mga camera niyo. So gagawa tayo ng separate video. Iyan na nga siya sabi ko eh. importante talaga mag-subscribe at mag-click ng notification bell para kayo ay ma-notify sa susunod na mga video. Okay? So ito naman 'yung sa RS485, 'yung gamit naman yan doon sa mga 'yung mga analog na camera, mga PTZ, diyan pinapadaan 'yung control. Actually, maraming gamit 'to eh. Maraming gamit 'yan. Maraming di ba sa pwedeng eh, eh, ano dyan, ikabit dyan. Ang alam ko, pati yung mga alam. Pero may, maraming pang mga industrial application yan eh. Pero sa ngayon, sa pagkakataon ngayon, usually sa mga PTC. Ang ibig sabihin ng PTC nga pala, yung mga camera ng pan tilt zoom, yun ang ibig sabihin ng PTC. Yan yung parang ano, yun yung kumbaga yung camera ay kumapunta sa kana, kumakaliwat, kumati, parang tumataas, tas bumababa. So, yun yung camera, yun yung PTC camera. May motor sa loob yun it, ito yung ginagamit mayroong separate na cable dito ang isinasaksak dyan para para magamit yung PTC okay so yun tapos uh, sige buksan natin para makita nyo ang loob nito so yan yan okay Kaya nga pala, pagka nga pala kayo may budget na, siyempre sa simula, ano, muna kayo, uh, uh gagamitin mo nyo, nyo, muna yung ordinaryong screwdriver. Pero kung magkakaroon din kayo ng, ng uh, budget, makakaipong kayo later on, mas maganda bumili kayo nito. Kasi ito, nakakasave ng time, nakakasave ng effort, hindi kayo masyadong napapagod, hindi sumasakit ng mga kamay nyo sa pagpihit tsaka pag may ito kasi may persa pag yung ano so ang ganda nito basta bilhin nyo lang yung may spare na battery para ha, pag naubos meron kayong pamalit agad. hindi kayo mabibitin sa trabaho sa buong maghapon although meron naman kayong screwdriver na manual pero ito mas maganda mura lang bili ko dito eh sa lasana ko nga lang nabili so another tip uli yan para sa inyo Okay, lahat ng tip tatanda ninyo kasi yan, yan talaga tayo ni eh. Masay-save ang or... Yan ang purpose yan. Yan ang sinabi ko nung isang araw na ang, ang tinuturo ko sa inyo ay yung mga subok na, na na, testing na namin, tested na technique kung paano ka mapapabilis, kung paano magiging maganda at hindi ka mapahamak para yung success niya sa pag-install ay maganda. Okay, so ayan. Papansin niya may hard disk na. Yung nga pa lang hard disk, meron nga pa lang tinatawag na hard disk na pang ano, pang PC or pang computer. Merong hard disk na pang ano, pang talagang pang CCTV. Uh, another uh, video na naman yan sa isang araw, didiscussin ko yan para maintindihan ninyo kaya talagang stay focus lang kayo laging ano, subaybayan ninyo itong aking mga video siguradong marami kayong matunan okay, so yan kaya ganito lang ang ano yan yan o oh. yan uh, ito nga pala, ang tawag dito ay <clears throat> meron niyang uh, kaya natin yan Meron niyang display cable. Ayan ah. Ay, so, display cable. Sorry. Uh, data cable at saka power. Ayan ah. Mapansin niyo, parang ano siya. Yung parang ano siya, yung parang parang pa ba? So, ganun din dito yan. Ganun din dito. Yung, pa, yung data cable niyo, ito yung SATA. Actually, SATA ito eh. Yan o. Meron din siyang pa Kaya tama-tama siya doon. Pag sinaksak mo, huwag mong, Huwag mong pipilitin kung ayaw kasi baka mali nga, baka baligtad. Di ba? So, yan, baligtad nga. So, ibig sabihin, dapat pala pag ganito. Yan. Ayan. Yan. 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 So, ito, may, may apat na butas yan. Yan, o. Yan. Meron niyang, pagbili mo nito, yung isang set, meron niyang kasama. Doon yan kakabit. Doon sa mga butas na yun, o. Yan, Yan sa mga butas na yun pag ito, ito, tanggal pa ito sa simula pag pag bumili kayo ng bago nito. Pag ano, tanggal pa ito. So ito may lock nga pala yan, no. Huwag niyong basa-basa ihilahin -basa, niyan ganyan, no. Meron niyang pinipindot na lock, oh. Yan eh, pakita ko sa inyo. Yan ah. Oh. Meron niyang lock. Yan oh. oh, para mabunot. Pag nag-unbox kasi bago pa yan wala, wow, hindi pa yung nakabit na ganyan. Ito, ganun din. Hindi kayo pwede magkabalik tab. Yan ah. Yan ah. mo, trapezoidal na naman. Yan, alam mo yun, yung parang may konting ka, parang kantuhan na ganun. Yan you know? ah. Hindi mo pwedeng pag sinaksak mo ng ganyan. Yan you know? Dapat tama. O. Pag sinaksak mo kasi ng pabalik tabi, hindi yan papasok eh. So, hindi pwedeng pilitin. May ibig sabihin kasi yung kulay na yan eh. Yan, yan, yan. Yung mga kulay, yung anong yan. Ang ibig sabihin yan, bakit berde, bakit pula. May kanya-kanyang boltahe kasi yan eh. Uh, later on, papaliwanag ko sa inyo. Okay, so, that's it for the, ano,